Ito ginatunto niya ko bala. Natunto niya bala ako ayhan? Sa imo abi. Hi! Bayong aga sa inyong tanan. Ako naman galing luwat, si ako Lorna. Na nagdamo ang podcast sa community. Sa tiniun subo, ito kadamo na titi sa minuto. Kaginatunto, maklase sang tao. Mahatag ako sa pulo ka senyales, akong sa liit, mabalaan mo na ang inuhigop hindi nalola sa iyo. Ari, ang mga pulo ka senyales sa manugtunto, maklase sang tao. Pamatii maayo, una na senyales. Ina ba ng mga tao nga, kulpe na lang nagbago ang batasan nila? Kaso una do, kasimple lang man sila nga klase sang lalaki. Bigla na lang sila nagpagwapo, nagpahuho, nagporma. Tapos, may ara pa malala. Wala na ka, hindi na siya sweet sa inyo. Wala ka naman yan na away. Kung mag-away man kamo, wala na sa labot. In short, wala na sa gana makipag-art. Pangaduha, yun na ba lang nagwa na yung batasan? Do permi na siya busy. Do permi na siya may lakat permi. Permi na siya yung nahambal nga. Ipatawag ko ni boss. Kaya kami sing team building. Permi ko yung ga-OT. Ano how? Manager ka na? Para sa time? Sobra na hindi ka busy. Pangatlo. Yun na ba nga mga amigo niyo nga? Kung upod niyo siya, iya utak pala ito galupad niya. Tapos, kung pamakuton mo siya, iya sabat, lain sa imong pamangkon. Kung pamakuton mo man siya kung nga ginakulbaan na siya sa kanya isabat. Potensyonado sa bala permi. Ito permi siya kabalaka. Amo na siya. Apat. Ang pang-apat kung nga sinyalis, inabalang wala na sa chip ko sa iyo. Wala ka na niya sugat, wala ka na niya nadulong. Kung magpasugat ka man, damo rason. Nga kesyo ginasugo ni mama, ginasugo ni papa, maging pabakal dito, maging pabakal dire. Tapos, wala na sa tsimpo mag-upload sa imo na wong sa social media nga ginatawag. Makibot ka na kung nga muna na siya Maduda ka na, no? Ikalima nga senyales. Ina ba lang may mga bago na sa mga set of friends? Iya mga bago nga barkada. Hindi mo na kilala. Kung maghambal ka man nga, sinunay niyo upod nga bago. Dala ako bida. Ay, hambalong kanila, hindi ka pwede ka upod kay iya naka-opisina. Iya naka mga workmates ko. May ara kami guha ka kami. Agale? Tapos hindi ko kilala? Diyos mio. Ano? Pang ano? Ina ba lang kung ikaw mag-text, dugay-dugay mag-reply. Kung magtawag ka, katatlo pa bago niya sabton. Nasang una, kada mag-text ka, insidita ka, reply na siya. Nasubong ka dugay, ha? Pero kung upod ka na, ang cellphone niya daw mabago. Kamot niya daw hindi maghalin. Diyos ko, patingala ka, wala sa permiload kung sa imo, dugay-dugay sa mag-reply. Pero kung sa ikamot, nadudira lang ganit sa cellphone ka. Nga. Ito, ari na. Kay tungod busy na sa permi sa cellphone. Patingala ka. Ang cellphone niya, kung upod ka mong duha, hindi ako kakapot. Kunwari, lowbat. Or, wala man ipag-o, diga. Or, malala, hambalo niya, nabili niya sa yabalay. Ito pa, ari pa. Kung paano man yung cellphone, may password na, nga sang una, wala man ina. Hindi ka matingala, dapat patingala ka na, di ba? Nga, may kinatago bala niya sa akon? Mandam, pangwalo. Inidamo din makarili. Ini bala ang kung dugay na iya tunto sa inyo. Ini ang ginatawag na nagka-extra super duper extra sweet na siya sa inyo. Ina balang for me na may chocolates and flowers. Bisan wala man okasyon. Hindi man naman sorry. Wala man ba anong date subo? Ikaw na pamangkot. Manalipatan wala ako nga date. Bagod wala. Hindi naman anniversary, Valentine's. Wala sa kamo sila. Pero super sweet sa. Ang tawag sila, undoing, kay may sala sa sayo mo, di ba? Muna nagpaubra, nagpabango-bango sa pangalan niya sa. Makibot ka na, kag matingala ka na ako, nagmuna na sa iyo mo, ha? Webe. Grabe.
Ang webe. Inabalang gamay nga bagay, patakuon nga. Ang tawag sina, gaobra rason para magkalas ka na sa amon na relasyon. Diyos ko, gamay nga bagay, patakuon, para kung patakuon, mainit ka. Kung mainit ka, ma-break na lang ta. Kadto ka naman sa imong pag-uya, no? Mhm. Ang pampulo do, inigidya ang pet ko. Hindi pa lang tinatawag siya, cold na siya sa iyo. Gapanlamig na siya sa iyo. Galamig na inyong relasyon. Kapati, kung kumala sa halambalo niya. Kung galamig na sa imo, isa ka tao. May tawo na nga bago nga gapainit sa iya. Inabalang kapanlamig sa simo, tapos ikaw mamangkot kag mapinila. Nga ano ka? Masaba sa simo, wala ah. Tapos siyempre ma-insist ka. Tuod na ano ka, may problema. Wala gani. Maakig na siya. Pagkaakig niya, natak-an siya, nag-walk out nga. Pamangkot ka sa kagaling mo. Sala bala ang pamangkot ko. Pamangkot man lang ko nga aman daw. Kapalamig na sa relasyon ta kaduha kag maakig ka ged. Ara siya ang pulo kasinyales na nakikita ko nga kung ara sa imong migo ay pagpulo panumdum na day kay base ng may migo mo may miga na nga iban. Okay? Saliwat, mayong aga sa inyong tanan. Ako niya, trip-trip lang wala la inay buot. Bye-bye.